Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel! So for today's video is gagawa lang ako ng intro sa video ko kahapon. Kasi kahapon pumunta kami ng Ormoc. Tapos pinuntahan kami parang eco park yon. So hindi ako nakapag-intro kasi ang daming tao dahil. Ganon. So ganyan lang ako nag-intro. So